He lives where Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. It's true, Christ Jesus lives. He is risen from the dead. The greatest foe has been overcome. Christ is risen. The journey through the darkness is over. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. Jesus lives. Jesus lives forever. Running with many crowns, the love of God is known. Our holy heavenly anthem, for music by its own. Awake my soul and sing, oh, we would die for Thee, and heaven must thy voices sing through all eternity. Crowned in the Lord of light, who triumphed o'er the grave, and rose victorious in thy strife for those He came to save. His glory is now we sing, who died and rose on high, who died eternal life to bring, and lives not can be done. Crowned in the Lord of light, behold His hands and side, His once yet visible above, in beauty glorified. No angels in thy sky can fully bear that sight, but Lord, measure burning and that mystery so bright. Crowned in the Lord of years, the morning day of time, Creator of the rolling spheres, and eager beast of night. All hail, Redeemer, hail, for thou hast died for me. Thy praise shall never, never fail throughout eternity. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa araw-araw na paggabay at protekta sa amin. Patawarin niyo po kami sa mga nagawa namin pagkasala. Maraming salamat po at makarating kami lahat ng ligtas sa inyong banal na tahanan. Bigyan niyo po sana kami lahat ng good health. Amen. It is hard to step out of the shadows of these times, to try to embrace the light which is being cast upon us. We have spent so much time searching, hoping, longing for things to change. And in the longing, the hoping, the searching, we forgot so many people. We ignore so much pain. We turn away from grief and loss, afraid it would embrace us. Yet on this day, we are reminded that we are still Easter people.
we will Easter people again, and we are always Easter people. Let us speak of pandemic fears, which have tried to wipe away resurrection hope, as we pray together, saying, whether we can gather as one today, or feel we need to stay apart, whether we continue to huddle in the shadows and take tentative steps into the light. On this day we come to you, here in moving God. We would like to thank you for these substance from you, that you have noticed our foolishness. During the last months, we have been the door to hope shut afraid to open it. So eager to go back to before this pandemic year began. We are hesitant to trust the future you hold out to us. Yet, as persistent as Mary at the tomb, joy of our hearts, you come to open the gates of hope, so we might walk in the gardens of life. You come to open the gates of grace, so we might find peace in the resurrection, so we might know our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. Let's pause for a moment of silence and individual reflection. This is a day of resurrection in new life. This is a day that offers us steadfast hope and love which will never end. We will sing and dance on this day. We are saved. We will get there. We are always sister people. We will rejoice and give thanks to the God who saves us. Amen. As forgiven children of God, shall we pass the sign of peace to one another? Peace be with you. Ayan, good morning! Happy Easter at mabuhay ang ating Panginoong Jesus. Ayan, okay? Alam ko na may halong takot pa rin tayo. Ayan. Kung alam niyo na, si Mayor Magalong, bitbis na siya. And I don't know if, correct me if I'm wrong, binanggit ko, but parang within the family, tinakalaan ng na. So huwag kayong magpakambante, kakabalay kayo, naduma-duma exposure nyo. Ha? Duma-duma. Dahil yung may sana kalala, yung natin mo na, buti-buti ni Neo, like ano papaparan na. Ha? So, gusto niyo magpagada. Kaya kakabalay kami ba? Kaya may masapit pa lang. Okay, hindi pa ito, baka nagpipisa, resistensya nyo siya. So, di ba, mamaalan nyo yung puntos? Tumawalan ka, mas tatak namin siguro unay, pagkatang orek mo yung ulit balay, agmas tayo. Ngayon, nagkaya mo unay nga siguro, dahil tayo, nag-irimigyo taapay kasi di bagada. So, still, nabalot po tayo ng takot, even we are celebrating Easter season. And what is the feeling of Easter? What is the feeling? Di ba, madapat masaya tayo? Walang pwedeng mag-control. You can go anywhere. But because of this pandemic, but still, in our hearts, in our mind, through the power of the Holy Spirit, still we are rejoicing because we have that living God, eternal God. Now, tayo sa uray ng aspect, mapasama kada tayo. Okay. So, on April 9, that is district conference. And then April 8, pupunta pa ako ng dalawa. Meron pa ako kakasalin doon. Yung isa akong kabataan dating dino ako ng San Fernando. And then, meron tayo dito mga itlog. Okay? Mamaya, committed worship, kayo magbibigay. Nagpagawa pa rin kami dito kahit hindi na tayo maghahanap. But you just bring home as a symbol. As we remember, celebrate Easter season. And we have this rabbit. This is a symbol also of Easter, a rabbit, that is new life.
Marami pala siyang pinapanganak ito. Lugan ko yan, anak na tao, kaya marami siyang pinapanganak ng rabbit. So kung tingnan nyo, that is one. Kahit nga meaning, kahit panan na din ngapay na ramat na, hindi bani, register bani eh. So parang po yan na ituping na kararagilan. And also, ayan. Antahan nyo natin ang mga mag-birthday ngayong araw na ito hanggang sa Sabado. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And this is the last day of ECQ of Insia. Next 10? Sorry. Nakilig lang kasi ako kagabi ng misa. Nagbuyak ni misa. Nagtunani ng father. Kaya tatangal daw. So kaya sa next 10. You see? That is happening in our society. So we don't know. But still, sabi ng Princess, be calm. Tal na kayo. Nana. Siyak, makambo. Kung nag-serve ni Padi, kung run. Nagkaray ni Mary Magdalena, nagkaray ni disciples, nag-serve na ni Father, diba? Gopis na dyan. Yung ano na niya, run, puro na taray. Kasi, be calm. Tal na kayo. Ipaipa sa Diyos natin. Yun po yung mga ibang refleksyon na nakuha nila to. Kasi si Mary Magdalena siya tumakbo doon sa tomb. At nung nabay pala, tumakbo rin, yung mga, pero binigyan niya ng meaning yung run. Naisama pa niya yung mga tatakbong politiko this year. run, yun ang sabi. Okay? So, huwag po tayo tumakbo. Dahan-dahan lang tayo. Kasi hindi tumatakbo po ang virus, andyan lang po sa tabi na hindi natin nakikita. Okay? And we're so happy today, we are rejoicing. Maraming salamat na nasa ating mga kaligtaan. Yung nakayelo, yung pangalan, si Jerry Sagipe, meron dito? Si Jerry, and then Allen and Iber Trinidad, Maripel Cuadro, Ayesha Cian Mendoza, and then Carmen Pando. Ito po yung mga minimisyonan ni Manang Lina dyan sa Kamanang. So, thank you. You are very much welcome. Continue to be part of that ministry and mission, studying the Word of God, reflecting what is our experiences in our daily lives. We are praying for all of you, for your safety, and we are so happy that you are with us. At sana pag-pray natin na kung ano mga balat ng kayo ng Diyos na siya katupad. We are planning, but still God will hindi magipatungpal kakabsat. So, meron pa ba dito sa atin yung mga kan? Wala na, kantaan natin sila ng welcome song. We welcome you, where God is here. Where God to make you happy in our fellowship today. So, our speaker today, dahil lockdown sila doon sa Kabaruan, sa Tubumas ng Union, we're so blessed and I'm so happy that he is with us. Take sermon ka na tayo. Ni Reverend Cesar Reyes. So tayo na may magpatuloy sa ating pagsamba sa umaga. Ang unang pagbasa tatagpuan sa Acts chapter 10 verse 34 to 43. At ito po ang sinasabi. At nagsalita si Pedro, ngayon puro sa tatakto na walang itinatanggi ang Diyos. Nalulugod siya sa sinumang may tatak sa kanya at gumagawa ng matuwid, kahit sa ang bansa. Ibinigay ng Diyos ang kanyang salita sa mga Israelita. Sa kanila niya, ipinahalaga ang mabuting balita tungkol sa pagkipagsundo sa pamamagitan ni Jesucristo.
sapagkat sumasakal na ang Diyos, saan man siya pumaroon ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinaghihirapan ng diablo. Saksi kami sa lahat ng ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem. Gayunman, siya'y pinangako nila sa buwan. Ngunit muli siya pinuhay ng Diyos sa ikatlong araw. Nagpakita siya, hindi sa lahat ng tao, kundi sa aming lamang na noon pang unay pinili na ng Diyos bilang mga saksi. Kami ang nakasama niyang kumain at uminom pagkatapos na siya'y muling mabuhay. Inatasan na kami mangaral sa mga tao at magpakatotoo na siya ang itinalaga ng Diyos na maging pugo ng mga buhay at mga patay. Siya ang tinutukoy ng mga propeta ng kanilang ipahayag na bawat mananalig sa kanya ay tatanggap ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang pangalan. The word of the Lord. Ang pangalawang pagbasa ay matatagpuan sa libro na 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 11. Ang muling pagkabuhay ni Kristo. Ngayon mga kapatid, pinaalala ko sa inyo ang magandang balita na ipinangaral ko sa inyo na inyo nang tinanggap na siya naman ninyong paninindigan. Sa pamamagitan nito ay kayo ay ligtas kung matatatag ninyo itong panghawakan. Malibang kayo ay sumampalataya ng walang kapuluhan. Sapagkat ibinigay ko na sa inyo una sa lahat ang aking ding tinanggap na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan ayon sa kasulatan. At siya'y nilibing at muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa mga kasulatan. At siya'y nagpakita kay Cephas at pagkatapos ay sa 12. Pagkatapos ay nagpakita siyang minsanan sa mahigit na 500 kapatid na karamihan sa mga ito ay buhay pa hanggang sa ngayon. Bagaman ang mga iba naman namatay na. Pagkatapos ay nagpakita siya kay Santiago, pagkatapos ay sa lahat ng mga apostol. At sa katapusan, tulad ng isang ipinanganak nang wala sa panahon, ay napakita rin siya sa akin. Sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol at hindi karapat-dapat na tawaging apostol, sapagkat inusig ko ang iglesia ng Diyos. Subalit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako, at ang kanyang biyaya ay binigay sa akin, ay hindi nawawala ng kapuluhan. Sa halip, ako'y naglingkod ng higit kaysa sa kanilang lahat, bagaman hindi ako, kundi ang biyaya ng Diyos ay nasa akin. Dahil dito, naging ako o sila, sa gayon kami nangangaral at kayo naman ay nananampalataya. For the truth that enlightened us. Sa pagbasa po ng magandang balita, ito po ay matatagpuan sa sulat ayon kay Juan, Kapitulo 20, versikulo 1 hanggang 18. Ang muling pagkabuhay ni Jesus. Madilim-dilim pa ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang bato na katakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Jesus at sinabi sa kanila, may kumuha sa Panginoon mula sa libingan at hindi na namin alam kung saan siya dinala. Sila Pedro at ang nasabing alagad ay nagpunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo, ngunit si Pedro'y naunahan noong isa. Yumuko ito at sumilip sa loob ng libingan, ngunit hindi pumasok. Nakita niyang nakalagay doon ang mga mamahaling tela. Nang dumating si Pedro, tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan at nakita nito ang mga telang lino at ang panyong ibinalot sa ulo ni Jesus. Ang panyo ay hindi kasama sa mga mamahaling tela, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ng alagad na naunang dumating at nakita niya ito, at siya'y naniwala. Hindi pa nila nauunawaan noon na si Jesus ay kailangang muling mabuhay ayon sa kasulatan at umuwi ang mga alagad.
Si Maria ay nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Nang yumuko siya at sumilip sa loob, may nakita siyang dalawang anghel na nakadamit ng puti at nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Jesus. Ang isa'y sa gawing ulunan at ang isa naman sa paanan. Tinanong nila si Maria, "Babae, bakit ka umiiyak?" Sumagot siya, "May kumuha po sa ating Panginoon at hindi ko alam kung saan siya dinala." Pagkasabi nito'y napalingon siya at nakita niya si Jesus na nakatayo roon. Ngunit hindi niya nakilalang si Jesus iyon. Tinanong siya ni Jesus, "Babae, bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala ni Maria, ang kausap niya ay ang hardinero. Kaya't sinabi niya, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, pakituro nga po ninyo sa akin kung saan ninyo siya dinala at kukunin ko." "Maria," sabi ni Jesus. Humarap siya at kanyang sinabi sa wikang Hebreo, "Rabboni," na ibig sabihin, guro. Sabi ni Jesus, "Huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakakapunta sa Ama. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila na aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos." Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi sa kanila, "Nakita ko ang Panginoon." At sinabi rin niya sa kanila ang bilin ni Jesus. This is the gospel of Christ. Praise to Christ our Lord.
requirements nga pastor ka kami, pagdalanan na. Naging gana nga maalan mo, dinahanda, parintumong daw, nagpaklog na rin ka ang taon. Hindi ko na nga, mapunpulang mga full-fledged nga elder. So dumaan kami doon sa pinagdadaanan nila. Hindi yung ibalas kay Uno, marami din yung natin. Pag numarik nada, pinapatag. Iti ministeryo, doon ang muta yung manaligan. Kaya di Pastor po, are you planning to be ordained this year? Continuing probing. So, nung wala tayong provision, mapalpalingin. Anak kaya nag-graduate ka sa seminary, automatic tumordinan ka. Kasi kaligat na. Ayan, kayo kasi, namin pati iwan na kapay ni Duwang Tawag. Hindi kanya may talo. Nung nagkamali ka, yung nag-iglesia na nag-istinwang, i-report na ka, tinubispo ng DA. Tatang, nabawasan, walang tawilan. So, natalagkanan dati, wala. Kahit kung kuntusan, nagyaman kayo, this is your first child. Maproduktuyo, kilit mga church, nga trabahador ti Apo. Dami pa sa baling mo? Wala. Praise God. Nga, aduma, nag-struggle na ni Pastor po. Nag-struggle na, nagtaling nga annual president. Nagtaling hanggang vice natin district ng nagbaling nga president in Northwest Philippine Law Conference from Ilocos Norte, naging nga na dito yung Pangasinan. Hindi mo kinigilan na ng kabataan. So nag-ikot isuna. Nag-graduate ng mechanical engineer. And then, ako nga mo yung luman. Kung di mo po, namin ko natin ang ikudadaktoy, nga adat ni heart na gusto na yung ministeryo. So nga, apel mo na, namin disconfirm, this zeal. Dati lang siniliuan, dahil desire ng pastor mo rin nakikita ng pastor, yung sitwasyon, naging trabahadors niya ako. And yet, he accepted the call of the Lord Jesus Christ. Wala yung mapasama, kitaan muna siguro nga the Diyos na power kung walang kikwana, wala yung mapasama. Then yun pang pinangahawakan namin mga manggagawa ng Panginoon Diyos. So we are blessed and continue to pray. Nga ulit yung DJ, nagbaling ng pastor. Kasi talaga, bilbilangan na lang yung pastor po, more dinanay. Actually nga, medyo bilpilitin nila. Nga medyo kontrolan namin yung pastor po, na more na. At dapat kaya kasi yung pastor. Siguro, timbangin na kinadagsin, nagbaling yung pastor. Yung timbangin na. Nga medyo ayun yung grupo may, iti-distract sa bahay ko pa dyan, presentan ko mga kada kami. Ang karami na surat, I would like to be applied and to be ordained, blah blah blah. Nag-destino ako kastoy, ang karami na surat, ag-exam na. Ag-exam na, may interview na pa eh. Ang karami na sermon, ang karami na may study, ipasa na. Ipasa na kada kami, basahin din po amin dito eh. Hindi, mauli interview. Ang psychological test na pa eh. So kung yung punahin, yata kang magmaglat sa psychological test. Ulit di ba pastor? So ulit na kayo, ang psychological test mo eh. So ang mga baga ka na bagtigyo, malili niya ang connotation. Tapos nung ma-determine kayo na ayan kayo, ano ito eh. Medyo na pati depression, stress, medyo anxiety, ano di bipolar na ito. Ano na mga pasyahan na kayo sa ulo na psychological test kayo, ano magbagtigyo. Mga lalapit NBI. Mga lalapit NBI. O kitain nyo pagdalanan na. Kitain nyo na criminal case. Kung kitain nyo, diyan kayo, pinanamat niya ako nyo sa tingal daw, hindi kararag kayo malakdaw. Sa sulit-sulit tayo, since ka nagpasto, first time naman yung tag-sermon, hindi ito yung ating ko dahil ito. So thank you very much for your life, Pastor Pot, for your ministry. Very progressive Ijaya Kabarman. As I have said, we're talking a while ago, nagpintas na ang trabaho ni misyon. Very obedient na. Naliknat na magsat estudyante at college at dahil Despino. Hindi maramang galimuyot near to my house. Isang Tomas. Because they were na estudyante nag-miss mission. Very obedient na. I mean, they are hungry. Nung napapayagan ni church, dahil kasi scenario, sitwasyon. Gusto pastor, wala na.
Manila. Nagpinta sa kapilya at kain. Kakaralag kayo naman mas pandemic, ituloy na kumalaga. Sabi ko sa niya, JHS na rin tali Santo Domingo. Unless nakakautin nyo, pirmaan nyo Chiquio, they have 500,000, I will donate for the church building. Kaya may ta, malakpakan niya ako. Kaya tamnag ka, asasitig na papanan ni taga-kamanan. Kaya nyo, taga-kamanan? Oo, taga-kamanan. Kaya praise God. Walang pagta, uhaw na uhaw sila, wala tayong church. Pero bakit church na sa kamanan? Pero mas na naliwanagan kayo kay Mananggina. Okay pa. Talagang tatamtap. Pero we will continue to pray. Kaya nagkakalalag kayo. Malabas sa pandemic, department ni Pastor Paul, Capariano. Doon Erwinan, ngayon nag-pandemic with tayo. So nga, kawanan din ko na pala challenge, unless yung permaan nyo, nag-check nagtiginan nyo. With Manak, I will donate 100,000 for the hard blocks. I said, no, I will malpas na dibiting. Kapag taga-kamanan, tagugad-gad na manak ulat manan. Almost more than 10 na ako sa binaban tayo. Yung birthday ni Mama. Ayun, starting point. Kaya kayo kapag di mapanindigan kay Ordaneta City First United Methodist Church, ay, katanda. Dinagmayan, o dinasitid mo sa anak na, sudah dia atur ba katararagan kayo. Kat manyaman ti may tulong ti council sang budgetitoy no pasit kahit ang bisyo no ang secret man ang lina nito nga magyaman kayo sa pagdaganita na manme kat mukha bilet no pinararag kami kada kayo ang lina na may sarong amin kami katagyaman kami tagdakada kayo. Sabali ang grupo din, sabali kayong grupo, Jim Magiding Huwebes. Nandayunan lang ba siya? Okay, so you're very much welcome. Every Sunday kayo dyan, listen kayo din. Every Sunday, we're so happy na kada kayo kada kami. So, ako pabayagan, Pastor Pot, Church Tidmot, Sermon, hari ini parang serbi na pinahalo. Salamat po. Praise the Lord. Magandang umaga po sa bawat isa mga kapatid. Morning! Yan, I hope lahat po tayo ay nakakain. So, magandang pagbubulay-bulayan po natin sa umaga nito. Nais ko pong simulan sa resurrection. The mystery of resurrection. Kung isa po kayong mga kapatid na katulad ko, na ang idea of resurrection ay yung simpleng pagkabuhay, pagitaas ang kamay. Ay, gusto mo yan. Wala pong nagtaas. Ibig sabihin ay hiya. Joke lang po. The mystery of resurrection. Alam niyo po, dalawang klase ng kamatayan. We have the physical death and we have the spiritual death. Ang salvation po na nais ng Panginoong Diyos sa kanyang mga nilalang, it's not the physical death, but the spiritual death. Kaya lahat po ng nilalang, lahat po ng tao namamatay ng isang beses sa katawan. Yun po ang pinaglalabayan. Ngayon po, yung pangalawang kamatayan, spiritual death, that is hell. Yun na po yung lake of fire. Yun na po yung sinasabi nating impyerno. Doon po tayo na isiligtas ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. Kung bakit po mga kapatid, Diyos o si Jesucristo, part ng Godhead, ang bumaba at sinakripisyo ang kanyang pagiging tao na matay sa krus para sa kapatawaran ng kasalanan, sapagkat Diyos lamang po ang makakagapi sa kamatayan. Amen po? Amen. Diyos lang, wala nang iba. Because God is not under the power of death. Diyos lang po yun. Exclusive. Not even Satan po. Si Satan and all the devils, they are subjected in the power of death. Wala silang kawala in the coming judgment day. So alam po natin ang Panginoong Jesucristo mga kapatid, noong ipinako sa cross, namatay siya ng 3:00 ng hapon. Friday, that is the first day. First day po yun. Ang mathematics po kasi nila noon, isasama mo na yung present day.
yung current day. Ano po? So that is the first day, Friday, na namatay ang ating Panginoong Jesucristo. Then the second day, Sabbath day, and the third day, ngayon po yun, Sunday. Sunday is the first day of the week. Ngayon, magtatanong po tayo mga kapatid. Nag-shortcut na tayo, ano? Shortcut na natin yung resurrection, yung muli ng pagkabuhay, pero marami pa po nangyari mga kapatid during the times po na hindi pa siya buhay in the flesh. Sa sulat po ni Peter, 1 Peter chapter 3, kung hindi ako nagkakamali, parang Jay, tama po. Ayan, siya ay bumaba sa mundo ng mga patay at nangaral. Nandun din po yun sa original Apostles' Creed. He descended into hell. Pero yung tinutukoy na hell doon, that is the prison of the spirits. Yung iba, sinasabi purgatory. Yung iba, sinasabi Abraham's bosom. Sa Old Testament, sinasabi Sheol. In summary, that is the place of the dead. Only through the death ng ating Panginoong Jesucristo sa flesh, siya makakapunta sa lugar ng mga patay. Ibig sabihin mga kapatid, God in heaven cannot directly go to the place of the dead. Mayroon po kasing kanyang, may parang wall, invisible wall. Kaya nga, hindi ba sinabi doon sa kwento ni Lazarus, nung namatay si mahirap na Lazarus at yung mayaman, mayroong kahit sa kanila, mayroong wall. And even though they are both on the place of the dead. Kaya pag ikaw ay nasa place of the dead, the presence of God is totally absent. The presence, the Spirit of God is totally absent. Kaya pag tayo, wag naman sana ay napunta sa impyerno, which is the second death, God is totally absent. Kaya pag sinabi sa'yo, God is everywhere, no, God is not everywhere. Because God is the God of the living and not of the dead. Ibig sabihin mo, wala po kasi ang Diyos sa mga patay. At sa pamamagitan ng kamatayan ni Jesucristo bilang tao po, His Spirit descended into Him. Akala po kasi ng mga demonyo, pag napatay nila yung katawan ni Jesus, makukulong din yung Espiritu ni Jesus sa mga kulungan ng mga patay, sa lugar ng mga patay. Akala nila gano'n. Kaya nga, itong mga demonyo na ito, syempre, marami silang sinabihan, marami silang plano na papatayin ang ating Panginoong Jesucristo. Pero nagkamali pala. Nagkamali. Ang ating Panginoong Jesucristo, nung siya ay namatay sa katawan, at ang Espiritu niya ay bumaba sa kulungan ng mga patay, nangaral po siya doon. Nangaral. He preached the good news. The good news of what? Of the coming judgment day. Of the promised salvation. Patay na po sila mga kapatid. At titignan natin, yung nangaral po sa kanila during that time is God Himself, Jesus Christ. Kaya tayo mga kapatid, we do not pray for the dead. Ano po? Because we are living. And those dead, iba sila. Maliban na rin siguro kung namatay tayo, hindi mangarang ka doon, pareho kayong patay. But the thing is, Diyos lamang po ang pwedeng gumawa nun. Only in the true form of God, which is Jesus Christ. He preached. Sino po yung mga pinangaralan niya? Panahon pa po ni Noah. Panahon pa po ni Noah. Ano ang nangyari mga kapatid? Dinala na ba sila sa langit? Wala pa po. Wala pa po ang Espiritu ng tao ang nasa langit. Lahat po yun, sabay-sabay, minsanan sa Judgment Day. So, what happened? The devil thought that the power of death can contain Jesus Christ. Pero hindi. Nag-come in go lang si Jesus. Parang dumaan lang siya sa kapangyarihan ng kasalanan. Yun po yung sinasabi sa ibang mga kasulatan na sa Salmo yata yun. Where, O death, is your sting? Sabi na.
1 Corinthians, meron din sa Old Testament, meron din sa 1 Corinthians, nasaan kamatayan ng iyong kapangyarihan? Yun po ang ibig sabihin nun, mga kapatid. Death could not contain the Spirit of Jesus Christ, who is God. Amen po? Amen. Kaya nga, nung siya ay muling binuhay yung katawan. Binuhay na po yung namatay na katawan ni Jesus at pumasok muli yung Espiritu ni Jesucristo sa katawan iyon. But that body, katulad din po ng katawan natin, that was holified. Ginawang sacred. Kaya nga, nung gusto sana siyang hawakan ni Maria Magdalena, ay magbumuta akong hawakan. Bakit? Kasi yung katawan na yun, tainted with sin. Lahat po tayo, we are corrupted by sin. Opo. Ano pa po mga kapatid? Dahil doon sa pag-alis ng ating Panginoong Jesucristo sa kulungan ng mga patay, yung kulungan po kasi nakahanda kayo para sa second death. Dahil nga nag-come and go siya mga kapatid, He defeated the power of sin. But what is sin? Sin is anything na separated ka from God. Sin is anything that separates you from the presence of God. Ano po? Yun po ang tatandaan natin mga kapatid. Kaya nga siya, nung nag-come and go lang siya doon sa lugar ng mga patay, ay ganun na lamang kadali sa ating Panginoong Jesucristo yun. That's why He defeated also the power of death. Tapat-tapatan man niya. Ganun. And only God can do that. Yun po ang dahilan mga kapatid kung bakit nagkaroon ng New Testament. Because the Old Testament, yung mga kailangan nilang gawing obligasyon to express their faith ay hindi po sapat because that is all human effort. But the New Testament, it is all God's effort through the death and resurrection of His Son, Jesus Christ. Yung pananatili po ng ating Panginoong Jesucristo, katulad natin, and He stayed for 40 more days teaching the disciples. Inihahanda sila bago siya bumalik sa kanyang Ama. So, resurrection mga kapatid, not just for the living mga kapatid, but also who died ever since panahon pa nila Noe. And only God can do that. Introduction pa lang po yun. Okay na? Ngayon, pag-uusapan na po natin yung teksto na ating binasa. Kung papansinin po natin, alas 6 ng umaga, kasi yun ang start ng unang araw nila sa Hebreo, sa Israel. Sa atin po kasi 12:01 a.m. Sa kanila, 6 a.m. Ito si Maria Magdalena ay dali-daling pumunta doon sa libingan ni Jesus. Tapos nakita niya, wala na pala yung bangkay. Bumalik siya para sabihin kila Pedro yun. Pagkatapos itong mga disipulo, kasama siya, pinuntahan nila at nakita nga nila, wala na. Yung mga disipulo, bumalik na, tapos nanatili si Maria Magdalena at nakita niya ang mga anghel, dalawang anghel, at nakita niya rin ang ating Panginoong Jesucristo. Ano ang ibig sabihin nito mga kapatid? Doon sa mga binasa natin, even the prayer sa confession, tumatak yung word na fear. Tama po? Fear. Ganon din po yung nararanasan nila during those times. Yung mga disipulo. Imagine your leader, your head, yung taga-guide mo, yung teacher mo, yung rabbi mo, yung rabuni mo. All of a sudden, he died. Without giving any instruction at all. Ano kayo pararamdaman mo no? Matatakot ka. Fear. At hindi lang po yun mga kapatid, dahil ang mga Roman soldiers, pinag-aanap na po sila. And even those Pharisees, Sadducees, kasama nila si Apostol Pablo na nag-uusig sa kanila. Wanted po sila mga kapatid sa buong Israel. Kaya sila doon natatakot. They fear for their lives, they fear for their direction,
They fear for their purpose. Ano ang gagawin natin? Ano na ang susunod? Patay na si Jesus. Wala na tayong gagawin. Ganun na mga kapatid, ang makikita natin nangyayari sa kanila. But, si Mary Magdalene, natatakot din siya mga kapatid. Hindi naman natin pwedeng sabihin nagsasaya siya that time. She went out. She went out. Ano po? Gusto niyang makita yung bangkay. Ano ang ibig sabihin nito mga kapatid? Nami-miss niya. Nami-miss niya si Jesus. Na kahit naman sa patay na bangkay, yung mga kasama niya, makita niya, o makausap niya. Hindi ba't ganun din po tayo mga kapatid kung mayroon tayong namatay na mahal natin sa buhay, pupunta tayo sa sementeryo, kakausapin natin. Ano po? Di ba? Kaya mayroon tayong mga celebration of life and death, or sometimes we call it the memorial, at kung ano-ano pa mga kapatid, because nami-miss natin yung mahal natin yun. At ganun din po si Maria Magdalena, nami-miss niya. Ganun niya kamahal ang ating Panginoong Jesucristo. Pero nung nakita niya, ay wala na. E ano kayong ginagawa ng mga disipulo mga kapatid? Ay nagtatago pa rin sa takot. Nakalak lahat ng bintana, nakalak lahat ng pinto. Ayaw nilang lumabas. Ganun sila katakot. So ang nag-initiate ng paglabas ay si Mary Magdalene. At ang nakakita na wala na yung bangkay, si Mary Magdalene. At siya rin ang nag-report na wala na yung bangkay. Kaya makikita natin dito mga kapatid yung eagerness ng babae. Ano po? She was the leader. Siya yung nag-initiate. Siya yung nag-take ng first step. Babae. That is the role of women. Napakahalaga. Ano po? Then dahil sa leadership ni Mary Magdalene, abay napasunod na yung mga disipulo. Wala na yung bangkay. O nag-uunahan pa sila Pedro. O di ba nag-race sila, nagtatakbuhan. Tapos nung nakita nila, wala na. Ganun na, wala na. Hindi na sila nag-stay. Hindi na po sila nagtagal. Sino po yung nag-stay doon? Si Mary. Mary Magdalene stayed crying and weeping kasi ang dami natawakan. Panginoon, namimiss na kita. And yung pagkauhaw niya sa presensya ng ating Panginoong Jesucristo, kahit lang sa katawan, ay merong dalawang anghel. Mayroong dalawang anghel. Ano ang ibig sabihin nito mga kapatid? Miracle starts coming when you are thirsty and hungry for the presence of God. Amen? Amen. Siya na yung nauna. Siya pa yung nag-stay. Yung mga hanapin yung gawa. Ganon. Yung nauna at yung mananatili hanggang huli. Kaya kasi sinasabi nila, save the best for last. Kayo mga kapatid. That yung na-experience ni Mary Magdalene. Sa sobrang uhaw at kagustuhan niya na muling masilayan, muling maramdaman ang presensya ng ating Panginoon Jesucristo, nagsimula ang miracle na magpakita sa kanya. First, through the angels. So, babae, bakit ka ba umiiyak? Nung una, kasama niya yung mga disipulo, wala naman yung dalawang anghel. Nung unang punta ni Maria Magdalena, wala rin naman yung anghel. Bakit? Because there is something missing. There is something missing sa mga disipulo kung bakit hindi nila makita yung nakita ni Maria Magdalena. Yung pag-seek out ng presence ng ating Panginoon Diyos. Kasi nababalutan nga sila ng fear. Ano po? Then, here comes the hardinero. Siya na pala yun. Siya na pala si Jesus. Sino ang unang nakausap ni Jesus sa kanyang pagkabuhay? Babae. Sino ang unang inatasan ni Jesus na sabihin na siya'y buhay? Babae. Kaya mga kapatid, pagdating sa ministry, malayong mas madaling tawagin ng babae
babae. Itaas nga po yung mga kamay ng mga lalaki. Yung mga lalaki, itaas ninyo yung mga kamay ninyo. Mga lalaki, o mga lalakwe. Sige. Mga lalaki, palakpakan ninyo yung mga sarili nyo. Be proud of yourselves. Kasi alam natin mga kapatid, mga lalaki, pinakamahirap tawagin niya. Uy, may Bible study. Pagkambungay ka. Nagaduti pang barda. Ano po mga kapatid? Marami, pero yung babae, soft ang heart nila when it comes to ministry. Isang tawag mo lang, nandiyan. Ano po? Kahapon nga nung unang dating, ay, nakaka-proud. Puro babae. Si Kuya Edwin lang yung lalaki. Maliban na si Pastor Raff, hindi nakasali. Tapos Kuya Edwin, lain po. Ano po? Pero puro mga babae. Tapos dumating na rin si Max. Ganun. Because women have a special role in God's ministry. Amen po. Now, we talk about fear. Fear. Alam niyo po, alam rin natin lahat na palagi namang magkasama si Jesus at ang mga disipulo. Amen. Maging si Maria Magdalena, kasama din nila. At palaging sinasabi ni Jesus, mamamatay ako. Sa ikatlong araw, mabubuhay ako. Paulit-ulit yun. Palagi yun. Sa una nga, di nila naunawaan. Ano po? Mabubuhay ako. Mabubuhay ako. Lagi yung sinasabi. Pero ano po ang nangyari mga kapatid? Because of fear, nabulag sila. Nabulag sila sa promise ng ating Panginoon Diyos. Sa ating Panginoon Jesucristo. Nabulag sila sa blessing. Nabulag sila sa miracle. At ito ang pinaka-worst. Nabulag sila sa presence ng ating Panginoong Diyos. Even though they are the direct followers of Jesus Christ. Hindi ba ganun din tayo kapatid? Hindi naman tayo nalalayo sa kanila. Pag ikaw, yung leader ko, biglang nawala, abay ganun din ang pakiramdam mo. Hindi mo na alam ang gagawin mo. Hindi mo na alam ang patutunguhan mo sa ministry. Hindi mo na alam ang patutunguhan mo sa church. Paano pa ang pananampalataya ko? Ganun na ganun po ang karanasan nila mga kapatid. Hindi na nila alam kung ano ang kanilang gagawin. Diba ganun din mga kapatid sa panahon ng pandemic. Fear. Yung mga pwede mong gawin, hindi mo na magawa out of fear. Yung mga dati mong ginagawa, hindi mo na rin magawa out of fear. Yung mga bagay na pwede makapagbigay ng growth sa'yo, hindi mo na pinupurso out of fear. Gusto mo na lang, doon ka sa bahay nyo. Katulad mo yung mga disipulo, pagkulong na lang sa bahay out of fear. Baka nandiyan yung lumano, baka nandiyan na yung COVID, papatayin tayo. Mga kapatid, ang may hawak ng buhay natin, Diyos lang, hindi yung COVID. Amen. Amen. But, if God's will it na magka-COVID ka, magka-COVID ka. If God wills it for you to die, you will die. But what if God wills it for you to live because you still have a mission? Praise the Lord. Hallelujah. In everything we do, Panginoong Diyos po ang may huling salita. So, ano ang ibig sabihin ito sa atin? We should not focus on fear. Okay lang matakot. Pero huwag mong kalimutan yung purpose mo sa buhay. Huwag mong kalimutan yung rason kung bakit ka nabubuhay. Ano po? Why do you live? Sagutin nyo na yan. Pag naguluhan ka, abay, ito kasi ang kulang sa'yo. Pag out of your fear, hindi mo pa rin makita yung rason kung bakit ka nabubuhay, yung purpose mo, ito kasi yung kulang sa'yo. Katulad ka ng mga disipulo na wala, katulad ni Maria. Number one, of course, initiative. Mary Magdalene initiated yung pagkauhaw niya, yung pagsik niya sa presence ng ating Panginoong Diyos. Only by then that you will know your purpose in your life. Amen. Ano yung pinaka-purpose ni Mary Magdalene during that time? To tell everyone, to tell everybody that Jesus is alive. Mary Magdalene was the first ever evangelist to tell about Jesus Christ's resurrection. Amen. Amen. Kaya tayo, pag nakikita natin, gulong-gulo na tayo, kulang kasi siguro tayo sa pagsik ng presensya ng ating Panginoong Diyos.
But when we seek Him all throughout our lives, doon natin makikita ang miracles, ang blessing na nangyayari sa buhay natin. Ngayon, ang tanong, paano natin isisik ang presence ng ating Panginoong Diyos? Alam natin ang presensya ng Panginoong Diyos, nandyan lang yan. Nandyan lang yan. Tayo kasi yung hinihintay na lumapit. Bakit? Kasi ang Panginoong Diyos, nandyan na, malapit na. So tayo na lang ang mag-act para lumapit sa Kanyang presensya. I want to share with you mula sa ating Book of Discipline, the 5 membership vows. Naalala niyo pa yun, mga kapatid? For us to seek more of God's presence, number 1, your presence is required. Kailangan yung presensya mo. Anong mga saan presensya? Halimbawa, yung ganito po. Sa church service, sa Bible study, anything mga kapatid na makapag-focus ka sa ating Panginoong Diyos. There was a saying, sabi nila, kahit saan naman, pwede kang mag-praise kay Lord, pwede ka naman manalangin. Tama po yun, di ba? But not everywhere, you can focus in God. Amen. You cannot focus in God pag nasa school ka. You cannot focus in God pag naglilinis ka ng bahay nyo. You cannot focus in God pag nasa workplace ka. No. Presence means your bodies, your spirits, naka-focus sa ating Panginoong Diyos, sa mga gawain sa Panginoong Diyos. Amen. Number 2, hindi po siya naka-arrange, hindi siya naka-arrange yung order. Number 2 is prayer. Ay, huwag nating mamaliitin ang kapangyarihan ng panalangin. Ito po mga kapatid, sanay tayong manalangin sa sarili natin, tama? Now this time, you go out and pray for others. Ibig sabihin, ako mismo, pupunta kayo na nito, ipapanalangin ko siya. Lay your hands or whatever, pero ipag-pray mo siya. You will see blessing. You will see miracle. Kaysa doon sa sarili na lang natin, pupunta ka sa kwarto. Of course, wala pong malinog. What I am trying to say is level up your praying. Level up your prayer life. Huwag na lang laging sarili mo na lang. Oh, Lord. Tahimik. Walang nakakarinig. That is personal prayer. So when I say prayer, your presence is sharing God's presence through prayer sa ibang tao. Amen. Amen. Mahalaga po yun mga kapatid. So prayer. Pangatlo, give. Give. Yan, mga regalo, mga handog. We have to give. Kailangan po yun mga kapatid. Bakit kailangan natin magbigay? Imagine you are not giving, yung ministry patay. Yes. Sa panahon po ngayon mga kapatid, when I say giving, I would like to be ano ba yun? Exacto. Monetary give. If you can give, monetary give. Bakit po? Your monetary give can be exchanged in other materials. Gasolina, pambayad ng kuryente, ano po, sound system, air conditioning system, and even for the church workers. Ano po, kahit yung simpleng pamirienda lang po kahapon. Sa pagka meron tayong practice, of course, we need all those po para magpatuloy tayo sa ministry sa ating Panginoon. Never, wag pong papasok mga kapatid sa isip ninyo na okay lang na hindi magbigay. Never in the Bible mga kapatid na inalis ng Panginoong Jesucristo ang aral patungkol sa tithes. Never. Wala kayong mababasa and I challenge you for that. Ang makikita natin yung katuruan ni Apostol Pablo. Give according, sabi niya kung ano yung napagdesisyonan ng puso mo. Alam niyo po kung bakit gano'n ang turo niya sa mga taga-Corinto, if I'm not mistaken? Ay dahil yung mga taga-Corinto, bago pa lang silang sumasampalataya. Bago pa lang silang mananampalataya. They are still baby Christians. But if you are not, if you already moved up, nag-level up ka na at naging mature Christian ka na, then it is normal for you to provide your
guys, ito yung sinasabi sa Malakias 3. Pinagnanakawan niyo ako, sabi ng Diyos. Bakit? Paano namin kayo pinagnanakawan? Hindi niyo kasi binabalik yung tithes 10%. Now, here is the proof. When I give pinagin sa 10 pesos, ilan mo ang tithes nun? Piso. Masakit? Ibigay o hindi? Hindi. That's still 10%. 100 pesos, 10 piso. Masakit? Kung sa bata yan, magdadalawang isip na yan. Allowance, 1,000 pesos, 100 pesos. 100,000 pesos. Tithes is not about the amount. Ulitin ko po. Tithes is not the amount. Tithes is about percentage. Percentage. At kapag ikaw, nag-offering ka, halimbawa, 100 pesos dapat ang tithes mo. Pero maraming doktrina ang lumapasok sa isip mo. Nandyan yung pride mo. Hindi ko kailangan magbigay. And you give 30 pesos as an offering. Did you give or not? Parang ganito yung mga kapatid. Pag ikaw may utang kang pera sa isang tao, tapos yung tao nyo, bibigyan mo ng pagkain, ano ba yung nasa isip ng tao nyo? Bayad ka mo na ng utang mo. Nagbibigay ka na, hindi ka pa nagbabayad ng utang mo, nagbabalik ng utang mo. Ano pa mga kapatid? Ano? Ganun din. That 30 pesos, actually, wala ka pong binigay. Kasi kung 100 pesos ang tithes mo, nagbigay ka ng 30, magkano ninakaw mo sa Panginoong Diyos? 70 pesos. 70 pesos. Yun ang ninakaw mo sa Panginoong Diyos. Yun ang dahilan kung bakit galit na galit ang Panginoong Diyos sa mga Israelita during the time of Malakias. Says to the degree of our commitment, but no offering is substitute for personal faithfulness to God, who calls us to be healers, witnesses, and lovers of the world's people, whom Christ came to save. With a new life in Christ, we give ourselves in service to you and to our brothers and sisters. Receive the work we do and the gifts that we bring, that they and we may prove to be a blessing to you and to the world that Christ came to save. We ask it in His name. Amen. So habang kakantahin po natin yung President, yung hymn of commitment, dalhin po natin dito yung Easter offering natin. Kung sino may mga card, ako wala, then I make my covenant. So habang kakantahin natin yung silence, then we will bring. So online lang ito ganun tayo, para hindi tayo sasama. No, what guide you, immunize yung di pa talaga, yung prayer, hindi na tayo tayo sa mga. And then if you have oil,
please pray and then we will bless this one. And this is a natural na pwede yung gamitin. Pangalawa ng church ito na mayroong gumagawa na nag-o-offer at pinapabless. Yung oil, alam mo, natural na ito, para natin yung paghilot, pinagdumapay. Nakapsat. Naging magka ang aming nalagitan. Tinaitingal daw, kami po'y nabalot ng saya, ng tuwa, ng kagalakan at pagkauhaw. As you come to seek your face, as you come to seek your love, as you come to seek your presence, and even continue to offer and discover our purpose in life. Thank you very much for using your son, Reverend Cesar Reyes, for using him in your vineyard, especially in Cabarwan United Methodist Church, Santo Tomas, La Union. Thank you very much for this opportunity that we listen to him through you. Again, as a member, a bona fide member of the church, I am so grateful and happy that he is the one who challenged all the members of this church because he knows the best. Ayaw niyang mawala sa landas na kung saan maraming panahon na kanyang pinaglabanan kung saan siya dapat naroon. And here he is, Lord, offering his life, his time, his prayer, his talent, his gift, his service, and all his family. Lord, continue to guide and protect him every time he travel, going in Santo Tomas, Cabarwan, La Union, and Ordaneta. Protect him, Lord, from any danger. And you continue to pray
saan niya tatanggapin ang pagka-ordain bilang leader ng aming simbahan. He is not running, he is not running, but we are praying for him. What is the best for him? Amang Diyos, maraming salamat sa selebrasyon na ito. Gusto namin mabuhay sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Na kung saan kami nabalat sa takot, pagdududa, pag-aalinlangan. Because sometimes we underestimate and we abuse the goodness of our God. And Lord, please help us that we could continue to reflect and we will not go far beyond in our family as the father is the head and even the mother, their children. If we ask something, I believe that they will not give as long na makikita, naramdaman nila kung saan nararapat yung kanilang mga hinihiling. Yes, Lord is a generous God. But thank you for this speaker. Totoo nga, kami pinapaalalahanan, inaabuso ka namin. And even the sermon last Friday, na kung minsan sinasamantala namin ang iyong kabutihan. And this is what we are going to bring to you, Lord. And we want them to resurrect in our personal lives. That the spiritual life will flourish and will continue to mold us as we go in our journey. Hindi pa kami tapos sa aming paglalakbay. Marami pang hamon, pagsubok. Lalong-lalo na ngayong pandemic na ito. Lord, may your protection, may your blessing be with them. Even the members of the family, wherever you are. We come to you in humble hearts, asking your forgiveness, asking to cleanse us sa aming pananalita, sa aming pag-iisip, sa aming paggalaw. We are not perfect, Lord, but this should not be the excuse. Looking that kami tao lamang. This is not enough to determine, to justify what we are doing. But Lord, keep us, be brave, courageous, to face challenges in life. Because you give us the spirit of courage. Lord, thank you very much. The presence of each and everyone this day. And as they go home, and on their way, Lord, by the power of your God, shield them from this virus. At meron pang na-extend ng kailang quarantine. And we are so blessed here in the northern part of Luzon. And Lord, continue to remind us, to discipline us, following the protocols, even it's really hard. And we cannot breathe because of this face mask, face shield, and we will spend much money buying alcohol and everything that protect and continue for our hygiene. Because we believe that we are your temple, therefore, we also claim in your image. Lord, at sinasama din namin ang aming mga kapatid na nasa ibang bansa. Tulungan mo sila, ingatan mo sila. Sa mga panahon na ito, marami pang naguguluhan sa sitwasyon. Nagaya ng mga nawalan ng trabaho. At sana hindi na madagdagan. Para sa ganun hindi na maghirap ang pundo ng aming bansa.
Ganun din po, Amang Diyos, pinagpipray ko ang iyong mga anak na may karamdaman na nasa ospital o nasa kanilang panghigaan o saan mga quarantine facilities sila naroon ngayon. Lord, extend your healing hands sa kanila, mula ulo hanggang paa, internal o external. Yung mga sakit hindi kayang gamutin ng mga doktor, then only by miracles na kanilang matanggap ang pagkagaling. Amang Diyos, basbasan mo, pagpalain ng mga gamot, pagkain, tubig, hangin na makakatulong sa kanilang pagpapagaling. Pero din po ang mga doktor na ginagamit mong instrumento. Ilayo mo kami lahat sa mga variant na ito na mas madaling makahawa sa amin. And truly, I will say again, that we will not dwell on our feet. Lord, as what our speaker today, na kanyang sinilyuhan at patuloy na pinanindigan kung anong kanyang mga nababasa sa iyong mga salita. And even your disciples, it is human nature to have despair, but still we go back to you, God. Calm us, O Lord, for all the fears na nasa amin. Pagpalain mo rin ang Diyos ang simbahan na pinamumunuan ni Pastor Cesar Reyes. Hindi siya nakapagsimba ngayon, but narito siya sa amin, and extend din po, Lord, your blessing, your protection sa kanila. Sa ganon, sa Sunday, uli silang magsama-sama, then continue to face the ministry na nakaatag sa kanila. And even our missionary partner, Korea, na nasa Korea ngayon, ang Diyos, to continue also to bless their family, their lives, and they will continue to extend what they can for the ministry of Habarwan United Methodist Church. Pinagpipray ko rin naman Diyos ang mga anak na mag-birthday sa araw na ito hanggang sa Sabado. Muli mo silang pagpalain, biyayaan sa isang taon na kami lang lalakbayin. Sinawa, ganun din po, gamitin nila ang buhay na iniingatan nila. Amang Diyos, pagpalain mo rin ang mga Easter offering na ito, pag-alala sa iyong pagkabuhay. And this is just a portion of our treasures or of our wealth to help sa mga ministry na iyong iniatang sa amin. Narito rin naman Diyos ang iyong mga lana or oil na nanggaling sa natural tree. Na alam ko namin ang mga lanang ito, this is a traditional medicine na still many people are using this one. And I'll pray na sa kanilang pagdala dito, their belief na nakakatupon din sa anumang gamit nila maggamitin ito ang Diyos. Basbasan mo, magpalain mo, at gamitin nila na magbibigay ng kaginhawaan sa lahat ng kailang mga nararamdaman. Lord, may this oil an instrument kung saan man nila gamitin ayon sa kailang pinakahawakang pananampalataya na makapatulong ito sa anumang sakit na pwede nilang panggamitan. Lord, manipot, itikawbingan, maging kataingan, bendisyonan na kami amin, katrumagda, sila ito'y nga balay kararag mo, at sapay, at subli na kami balbalay da, na napuan ragsak, napuan panakabaling, nga isuda kita, at dadan ang nakipagunga ken ka. When amami nalangitan, open the door and the window of your blessing. Itin mo ka na ito'y nag-awatan da, nag-balong da, manin, hindi makalawas, ngayon da, panagbiag, hindi rabaw,
tinginagan niya po Jesus sa manubot kini sa kami. Amen. And then one day I cross the river, I fight life's fight, I'll walk in faith. And then as death gets me to victory, I see the lights of glory, and I know He reigns. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth living just because He lives. Brothers and sisters in Christ, our worship and descended in our service begin. Scattered from one another, we can still go with God into the world. We will offer healing and hope to all who wander in the shadows of life. Separated from one another, we can still go with Jesus to serve others. We will listen to the ignored. We will speak out for the forgotten. Together once again, after so long, we can still join the Spirit in offering steadfast love. We will hold on to the fallen. We will rebuild shattered communities. God bless you all. Amen.